to my YouTube channel. Today is a special day for me because the long wait is finally arrived. Yes, at last, nandito na siya. Matagal ko talagang hinintay itong araw na to. At ayun, as you can see sa ating title, unboxing my new phone. But wala kayong nakikita or wala kayong idea kung ano ba yung phone na i-unbox natin ngayon. So, kung gusto nyo malaman kung ano yung phone na i-unbox ko at kung ano na rin ang aking new phone, just keep on watching. So, ito yung ating package. Actually, kanina ko pa ito nakuha ng 3 p.m. Kinuha ko to sa bangka. Kinuha ko pa to sa pier. Kasi walang LBC dito sa isla. So, ayun. Hindi ko siya agad in-unbox. Hindi ko siya agad binuksan. Ayan, hindi pa siya nakabukas. Kasi gusto ko na i-vlog siya. Gusto ko siya yung maging first content ng vlog ko, which is unboxing my new phone. So, ayun, reserve ko talaga siya. Hindi ko siya agad in-unbox kasi nag-distribute muna ako ng mga pa-orders ko kasi nagpapa-order ako ng mga Watson's product. So, ang oras ata natin ngayon ay 5 na ata. Yes, 5 na. So, talagang nireserve ko talaga to kahit gusto ko na siyang buksan. So, ayun. Wala pa siyang bukas. Yan. So, excited na ako. Gusto ko na talaga siyang buksan. Tagal kong hinintay ito dahil sa pandemic na to. Na-delay yung dating niya. So, okay lang. Worth it naman maghintay. Diba? Kaya nga hindi ako nagjojowa eh. Kasi gusto kong hintayin yung taong para sa akin. Wow! Diba? Worth it maghintay. Para sa tamang tao. Okay, magmadali. Pero, grabe. Grabe itong phone na po. Talagang hinintay ito. So, ito na siya, guys. May box pa ulit. Yan, may paglalaruan na ako. Yan. Gusto ko itong pinaglalaruan. Yan. Ayun na. Ito yung box. Ay. Sa wakas, makikita ko na siya. Nakaka-excite, syempre. Sobrang saya ko kasi achievement ko para sa akin. Marami kong sinoffer dito. Mga yung iba kong gadgets. Pinenta ko para lang madagdagan yung pera na pambili ko dito sa phone na ko. So, ano ba ito? Ba't parang ayaw naman niya ata magpubukas? Sigatin na ako, girl, ha? Guys, pag ganun lang pala ang bukas, ginugunting ko pa siya dito. Sinusubukan ko pang guntingin. Yan. Hindi nakafocus. Focus ka, girl. So, ito lang pala, guys, oh. So, the first thing na makikita natin dito sa package na to, so, ay, wow! We have this one is the casing or the case. This is from Joanna. Sinabi niya sa akin na may ibibigay daw siya sa aking case. So, ito, thank you so much dito, sis, sa pa-case mo. So, the next thing ay and this one, the waterproof. Waterproof ka sa ganun. Yung na yun. And focus. It's my new phone. Tayo focus. Ayan. So, titignan natin kung ano.
Actually guys, binuksan na to siya, nung binili to, binuksan na to, kasi, syempre, kailangan siyang i-check, at pinalagyan ko na rin siya ng tempered glass, kasi, hindi ako marunong magkabit ng tempered glass, girl, tas baka walang mabilang dito sa isla. Pwede na ako. Oh, the first thing na makikita natin ay this one. So, I think this is a manual. Yan. One. Yan, manual. So, the second thing, syempre, the iPhone itself. Ayun na guys. The iPhone. So, ayan. Pala guys, this is iPhone 7 Plus, 128 gigabytes. So, rose gold siya. Ayan. So, before natin siya buksan, ito yung mga accessories niya. The adapter, and the next one is connector. Yan. And the earphone. So, ang earphone na to ay dito ako nasad. But it's okay kasi yung earphone niya, yung saksakan niya is saksakan din ng sa charger. So, pareho lang sila. But, okay lang, di ba? Mag-share tayo ng panibago naman. So, this is the phone. Let's open it. My phone. Super. I'm so happy talaga dahil ayun na nga, nabuksan na natin or na-unbox na natin ang ating new phone, which is the iPhone 7 Plus. Ayun. Sobrang saya ko ngayon kasi matagal ko talagang hinintay itong pagkakataon na to or itong araw na to na mahawakan itong phone. So, ayun, gusto kong magpasalamat sa mga taong sumuporta sa akin para mabili itong phone na to. Sa mama ko, sa papa ko na nakasuporta lang sa mga gusto ko, basta pinaghihirapan. Syempre, sa pagdagdag na rin sa pambili ng phone na to, at kay ate na laging nandyan lang sa akin, nag-keep up, na kaya kong bilhin tong bagay na to. Thank you so much, Pam. I love you all. And special thanks kay Johanna dahil siya yung bumili ng phone na to. Alam ko talaga yung effort niya sa pagbili na to para lang ang umabot sa birthday ko. Yes, thank you so much. Syempre, thank you na rin sa case na binigay mo. I really appreciate. And special thanks din kay Ate Erica Alipaspas sa pagkuha nito sa LBC. Ano ko pinangalan nitong package na to. Thank you so much, Ateng, sa pag-claim at pati na rin sa pagpadala nito sa bangka. Thank you so much para makarating sa akin. So, thank you so much sa inyo. Kung wala kayo, hindi ko mahawakan tong phone na to. O wala akong phone ngayon. So, ayun na nga. Ang dami kong natutunan dito sa phone na to dahil naghintay talaga ako. Hinintay ko to as in. Ganun talaga. Ang natutunan ko dito ay kailangan natin maghintay. Basta alam natin worth it naman maghintay. Why not, diba? So, itong phone na to, kaya sobra akong masaya, sobra akong na-excite talaga na makuha ko kasi inipon ko yung pera na pambili dito. So, ang dami kong sinoffer nga, sabi ko kanina, para lang mabili ko to. So, ayun, mas maganda talaga na naghihirapan natin yung mga bagay na gusto nating bilhin kasi mas mararamdaman natin yung saya kapag nakuha na natin yung bagay na gusto natin basta pinag-ipunan natin or pinaghirapan natin. So, ang masasabi ko lang sa inyo,
Dapat hindi tayo hingi ng hingi sa mga magulang natin, sa mga bagay na gusto natin. Dapat pinaghihirapan din natin makuha yun kasi mas masarap makuha yung mga bagay na pinaghihirapan. Mas binibigyan natin siya ng value. So, ayun. Iingatan ko to syempre. So, ayun, dito na nagtatapos ang ating unboxing. And, guys, if you enjoyed watching this video, please give it a thumbs up. And, comment down below kung ano yung masasabi niyo sa ating phone. Yan. At, guys, kung gusto niyo ng iPhone, at kung gusto niyo bumili ng phone, i-message niyo ako kasi i-recommend ko sa inyo yung pinagbilhan ko ng phone na to. Kasi, yes, sobrang recommended naman talaga. Yan. So, ayun, comment down below or i-message nyo ako sa Facebook, Rodalie Bartolo. Kung gusto nyo bumili ng iPhone, tutulungan ko kayo. And don't forget to click the notification bell so that you will be updated to my next video. Thank you so much guys for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!